Hindi naman ito masyadong nakakatakot. Pero ito ang dahilan kung bakit naniniwala ako sa mga bagay na may kinalaman sa paranormal. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Andong. Matagal na po akong nakikinig sa Pinoy Creepypasta at first time kong sumulat ng kwento. Kaya sana ay pagpasensyahan niyo na po. Sabi ng nanay ko ay pinaglihi raw niya ako sa Sampaguita. Kaya naman kahit kayumanggi ang kulay nila tatay ay hindi ako sa kanila nagmana. Pinanganak kasi akong maputi. Wala naman akong sakit at hindi naman anak araw. Kaya malamang ay ang paglilihi ni nanay sa Sampaguita ang dahilan. Ginabi na ako noon sa trabaho. Mula BGC ay sumakay ako ng taxi papunta sa bahay namin sa Malabon. Yung bahay na yon ay matagal ko na pong hindi inuuwian dahil nangungupahan na ako noon sa Bikutan at nagsosolo na. Nagpupunta na lang ako sa Malabon kapag may espesyal na okasyon o kapag hinahanap ako ni nanay. Ang kaso, nung gabing yon ay hinahanap ako ng nanay ko. Nang tignan ko ang cellphone ko ay nagulat ako dahil 16 missed calls ang nakalagay. Bihirang mangyari ang ganun, kaya inisip kong importante. May ilang text pa mula kay tatay na pinagmamadali akong umuwi sa Malabon. Nasa loob na ako ng taxi nang masagot ko ang 17th tawag. Galit si tatay. Kanina pa raw siya tumatawag. Bakit hindi ko daw sinasagot? Sa pag-uusap namin, sinabi ni tatay na si nanay daw ang may pakiusap na tawagan ako. Gustong gusto raw kasi ako nitong makita. Mamamatay na raw kasi siya at gusto niyang sa mga huling oras niya ay makita at makausap ako. Nang marinig ko yun mula kay tatay ay napaiyak na lang ako bigla. Tinakpan ko ang bibig ko. Sinabi ko sa kanyang gusto kong makausap si nanay. Sandali lang daw at ibibigay niya ang telepono. Hindi ko na nakausap si nanay sa kabilang linya. Iyak na ni tatay ang narinig ko. Paulit-ulit niyang binabanggit ang pangalan ng nanay ko. Habang sinasabing gumising si nanay dahil pauwi na nga raw ako. Sa buong biyaheng yun ay hindi ko na ibaba ang tawag. Gusto kong damayan si tatay kahit sa ganoong paraan man lang. Umiyak ako ng umiyak sa loob ng taxi. Nakiramay ang taxi driver nang sabihin ko ang nangyari. Ilang minuto lang ang lumipas matapos kong malaman na patay na si nanay ay naamoy ko ang napakabangong samyo ng Sampaguita. Parang may nagpasabog ng Sampaguita sa loob ng taxi. Nang mangyari yon, ay napatigil ako sa pag-iyak. Naisip kong pinuntahan ako ni nanay kung saan man ako naroon. Tinabihan niya ako saglit. Hinatid ang amoy ng paborito niyang bulaklak. Maaaring niyakap niya ako sa pamamagitan ng amoy ng bulaklak. O di kaya'y paraan niya yon para sabihing hindi man tayo nagkita. Ay nakita naman kita anak. Nung tanongin ko sa driver kung may naaamoy ba siyang Sampaguita, ay sinabi niyang wala. Kahit nangingibabaw ang lungkot, ay nakaramdam ako ng kaunting kilabot. Ang tindi ng pagmamahal ni nanay. Nakakapaghatid ng kilabot. Kahit pa na sa kabilang buhay na. Hi, good evening po mga kapasta. Katulad nyo ay matagal na rin akong listener nitong channel. Lagi akong nakasubaybay sa mga bagong upload at talaga namang wala akong pinapalampas. Villanueva na lang po ang ipangalan nyo sa akin. Itong paranormal experience ko ay nangyari 4 years ago. Matagal na, pero hindi ko pa rin nakakalimutan. Hindi na rin kasi nasundan at mabuti na lang. Ito ang kakaibang experience ko noong nagmamaneho pa ako ng taxi
dyan sa Pilipinas. Madalas ako tumambay noon sa market-market at mag-ikot-ikot sa BGC. Mabilis lang kasi akong makakuha ng pasahero kapag nandoon ako. Kaya naman kahit traffic, tsinatsaga akong maghintay. December 2019 noon. Mag-aalas 10 na at pasara na ang market-market. Mahaba na ang pila ng taxi. Sandamakmak na ang mga pasaherong nag-aabang ng masasakyan. Habang nakapila sa taxi lane, ay nagtaka ako kung bakit yung mga nasa unahan at likuran ng pila ay sinasakyan ng mga pasahero, pero hindi ang taxi ko. Panay na ang busina ko dahil pakiramdam ko ay inaagawan ako ng pasahero ng mga taxi na nasa pila. Sa ilang minuto ng pagbusina ko naagaw siguro yung atensyon ng isa sa mga security guard ng mall, kaya kinatok na ako. "Anong problema natin, sir?" tanong nung CQ. Sinabi ko na nang aagaw kasi ng pasahero yung ibang taxi. Yung mga nasa likod ko na pila, mas nauuna pa ka akong sakyan kaysa sa akin. "May nakasakay na sa iyo, sir, ah. Ayan oh, si nanay. Nakasimangot na." Dagdag pa nung CQ. Nilingon ko yung backseat. Wala naman akong sakay. Niloloko mo naman ako. Sabi ko dun sa CQ. Nagtawag siya ng kasama. Tinanong niya kung nakainom daw ba ako. Sinabi kong hindi po ako nakainom, kahit amuyin niyo pa ang hininga ko. Nang dumating yung isa pang CQ, sinabi nilang alis na raw ako dahil nakakadagdag lang daw ako sa haba ng pila. Meron na daw kasi talaga akong pasahero at isa iyong matandang babae. Matandang babae na hindi ko naman talaga nakikita. Hindi ako pumayag na umalis. Nagtawag pa ako ng pasahero dahil wala naman talagang nakasakay sa akin. Ilang saglit pa ay may lasing na lalaking sumakay sa Makati ng pahatid. Tinawag ko ulit yung isa sa mga sikyo. Nang makalapit ay tinanong ko ulit. Pabulong lang para hindi marinig yung lasing na pasahero. "Nasa loob ba ng taxi yung matandang babae, sir?" Nang sabihin ng sikyo ang salitang oo, ay nagtaasa ng balahibo ko sa bato. Umalis agad ako sa taxi lane. Sa buong biyahe ay mahina akong umusal ng panalangin para sa matanda. Nang maibaba ko yung lasing sa bahay niya sa Makati, ay lalong gumapang ang kilabot sa aking katawan. Saka ko lang kasi nakita yung matandang babae. Pero nung time na yon, ay wala na yung matanda sa loob ng taxi. Nakababa na siya sa gilid habang nakatingin sa akin. Lumaki ako sa mga kwentong katatakutan. Bata pa lang gustong gusto ko nang makinig sa gabi ng lagim, pati na rin sa mga kwentong kababalagan ng aking lolo at lola. Pero kahit ganoon pa man, ay hindi ako naniniwala sa mga kababalagan. Para sa akin, ang mga aswang o anumang elemento ay gawa-gawa lang ng mga tao para takutin ang sarili at para pagmula ng pagkakalibangan tuwing naiinip sa gabi. 29 years old lang ako nang mangyari sa akin to. 39 pesos pa lang ang litro ng gasolina. Hindi pa masakit sa bulsa ang presyo ng mga bilihin at ang 1,000 kita ay makakabili pa ng marami-raming grocery. Binata pa ako noon at hindi naman ang hihingi ang mga magulang ko ng pera, kaya marami akong naipon. Malalim na ang gabi. Binabaybay ko noon ang kahabaan ng Dr. A. Santos Avenue nang biglang may humarang na babaeng buntis sa taxi ko. Sa sobrang biglaan ng pagpreno ko, umiyak yung gulong ng sasakyan. Nang nakahinto na yung taxi ko ay nagpumilit yung buntis na buksan yung pinto. Kaya naman ang ginawa ko ay bahagya ko munang binuksan ang bintana ng taxi.
naisip ko kasi na baka bagong modus ng mga kriminal. Ilang beses na kasi akong na-hold up, kaya natuto na akong mag-ingat. Ano bang problema mo, miss? Pagalit kong sabi. Pero hindi sinagot ng babae ang tanong ko. Pinipilit niya pa rin buksan yung pinto. Kitang-kita ko sa mukha niya yung gimbal. Sumasabog na yung luha sa mukha niya. Pero hindi siya nagsasalita sa sobrang taranta. Nang silipin ko ang kaliwang side mirror at makitang may matandang lalaking papunta sa direksyon ng taxi ko, ay mabilis kong binuksan ang pinto ng front seat. Pumasok agad sa loob ng taxi yung buntis. Pagkaupo ay sinarado niya ang bintana at mabilis na nilak ang pinto. Pinaandar ko kaagad yung sasakyan nang mapansing malapit na sa taxi ko yung matandang lalaki. Pakibilisan, kuya! Pasigaw na utos ng buntis. Pinaharurot ko agad yung taxi. Sinisilip-silip ko sa rearview mirror, pati na sa side mirror yung matandang lalaki. Nanlaki ang mga mata ko nang mapansin kong napakabilis tumakbo nung matanda. Umiiyak na yung buntis at panayang hawak sa kanyang tiyan. Natatakot na ako para dun sa babae dahil baka manganak siya nang wala sa oras. Binilisan ko pa yung takbo ng taxi para maiwan yung matandang lalaki. Nang hindi ko na natatanaw yung matanda, ay saka lang ako nakaramdam ng kaligtasan. Kumalma na rin yung buntis kong pasahero, kaya napanatag na ako. Habang binabaybay namin yung daan patungong baklaran, ay saka lang nagkwento yung buntis. Aswang daw yung matandang lalaki. Noong una raw ay kasabay niya sa bus pasukat yung matanda. Ang naaalala niyang babaan ng matanda ay sa alabang, pero sumabay daw ito sa kanya nang bumaba siya sa sukat. Pagkatapos ay sumabay din daw ito sa jeep. Sa jeep daw ay napansin niyang panayang tingin ng matandang lalaki sa kanya, kaya nagbayad siya na hindi sinasabi sa driver ang destinasyon. Ganon din daw ang ginawa ng matandang lalaki. Nung bumaba daw siya sa jeep, ay bumaba din daw yung matanda. Sa madilim na parte ng kalsada sila ibinaba ng jeep. Sa dilim ay nakita niya pa raw na namumula yung mata ng matandang lalaki. Kaya naman binilisan na raw niya ang paglalakad habang nililingon yung matanda. Nung marinig niya raw na parang sababoy yung tunog na nagmumula sa bibig ng matandang lalaki, ay doon na raw siya tumakbo. Mabuti na lang daw at dumating ako, kundi ay baka napahamak na sila ng baby niya. Hinatid ko yung buntis hanggang masiguro kong ligtas na siya. Binabayaran niya ako ng sobra, pero hindi ko tinanggap. Panay ang pasasalamat sa akin ng mister niya. Noong papauwi ako ng gabing yon, ay unti-unti kong naramdaman ng takot. Paano kung natandaan ng matandang aswang yung plate number ng taxi ko? Paano kung nasundan niya pala kami ng buntis at nagpanggap lang siyang hindi para atakihin niya kami sa mga sandaling kampante na ang loob namin? Bago matulog, ay naglagay ako ng asin sa lahat ng sulok ng bahay. Maikli lang ito. Sana imainarit nyo sa channel. Nangyari ito nung nasa Pinas pa ako at nagdadrive ng taxi. Sa US na ako ngayon nakatira dahil pinalad sa buhay. Ang horror channel nyo ang isa sa mga pinapakinggan ko, lalo kapag namimiss ko ang bayan natin. Mahina na ang kita sa pamamasada ng taxi noon. May kalaban na kasi na mas komportable at mura ayon sa mga pasahero. Uber, yung mga suki ko noon sa taxi, ay mas pinipili na lang na mag-Uber dahil bukod sa madami promo, eh malakas daw ang aircon. Dahil nga mahina ang pamamasada, ay umuwi na lang ako kapag hindi ko feel mag-drive. Kapatid ko naman kasi ang may-ari ng taxi, kaya walang kaso kung hindi ako makapagbigay ng kumpletong boundary.
Papauwi na ako noon nang makita ko yung isa sa mga kumpari ko, si paring Edong. Inaanak ko ang nag-iisang lalaking anak ni Edong na si June. Kapag malakas ang pasada noon, ay nagkakayayaan kami ni Edong na kumain sa kung saan saan. Siya ang madalas naman libre, kahit siya itong may pamilya na. Hindi rin mabigat ang kamay ni Edong pagdating sa pera. Kaya naman madali kang pauutangin, basta marunong kang magbayad. Ang isa pa sa pinakamagandang ugali ni Edong, ay sobrang masayahin niyang tao. Hindi ko malilimutan na kahit marami siyang problema sa bahay, ay nagagawa pa rin niyang maging masaya. Minsan nga sinabi ni paring Edong na hindi dapat natin hinahayaang mangibabaw ang lungkot sa puso. Kumakalat kasi ito sa katawan at utak, at sa huli ay ikasisira ng isang tao. Mas pinipili niya raw na itawa na lang ang mga problema, dahil may magagawa naman daw siya hanggang nabubuhay pa para resolbahin ang mga yon. Pauwi naman ako, kaya hinintuan ko na si paring Edong para isakay. Nang maisakay ko si paring Edong, ay napansin ko agad ang kalungkutan sa kanyang muka. Para siyang pinagbagsakan ng langit. Kinamusta ko siya pero hindi naman sumagot. Nang tanungin ko siya kung kumusta ang pagbabiyahe ng taxi, ay saka lang siya sumagot. Isang sagot na malungkot, na parang ang hirap paniwalaan na manggagaling sa kumpari ko. Huling pagmamaneho ko na ng taxi kahapon, pare, sabi ni paring Edong. Yung utang mo ha, bayaran mo. Malaking tulungin sa pamilya ko pati sa inaanak mo. Takang-taka ako sa mga sinabi noon ni paring Edong, kasi isa siya sa pinakamasipag na taxi driver na kakilala ko. Wala siyang naging issue sa pagbabayad ng boundary, kaya hindi siya pwedeng tanggalin ng kanyang taxi operator nang walang malalim na dahilan. Saka naisip ko pa yung pagbanggit niya sa utang. Hindi naman siya naniningil, lalo na sa akin. Alam kasi ng kumpare ko na may kusa ako pagdating sa pagbabayad. Nang marating namin ni paring Edong ang lugar kung saan kami nakatira, ay nauna na siyang bumaba. Hindi na niya nagawang magpaalam sa akin. Sinabi niya lang na ako raw ang bahala kay June. Pagtingin ko ulit kay paring Edong, eh nawala na ito. Inisip ko na lang na nauna na siyang umuwi para ibalita sa pamilya niya ang nangyari. Kinahapunan ay nagpa siya akong dumaan kanila paring Edong. Ibinalita sa akin ni June ang nangyari sa tatay niya noong nagdaang gabi. Pinagsasaksak daw ng holdaper sa liig si paring Edong. Ayaw daw kasi nitong ibigay ang wallet at cellphone. Nang isugod sa ospital, ay DOA na. Sa sobrang gimbal ko ay hindi ako nakagalaw sa pagkakatayo. Natuyuan ako ng laway. Pinanindigan ng balahibo. Totoo ba? Paulit-ulit kong tanong kay June. Sinabi ko sa kanyang naisakay ko pa si paring Edong kanina. Naniningil pa nga ng utang at sinabing huling pagmamaneho na raw niya kahapon ng taxi. Ilang saglit lang ay dumating ang kabaong ni paring Edong. Ang gimbal ko ay napalitan ng matinding lungkot. Doon ko nalaman ang sagot kung bakit kahapon ang huling araw ng kanyang pagmamaneho. Hindi niya na kasi ito magagawa dahil siya ay patay na. Binayaran ko yung utang ko kay paring Edong. 20,000 pesos din. Pero hindi ako nang hinayang dahil utang naman yun at dapat lang bayaran. Nagbigay din ako ng kaunting tulong. Laking pasasalamat sa akin ni June dahil kailangan daw talaga niya ng pera. Hindi pa raw siya nakakabayad ng tuition noong SEM na yon, at hindi pa siya nakakapag-take ng exam dahil nga may balance pa. Hindi ko po ito karanasan, pero ito pong kwento ay ilang beses nang ikinuwento ng kaibigan kong may tatay na taxi driver. Noong una kong marinig ang kwentong ito, ay hindi pa ako naniniwala
hanggang sa isearch ko ang nangyari. 30 years na pong taxi driver ang tatay ng kaibigan kong si Ephraim. Maraming kababalaghan na ang nangyari sa buhay. Pero ang isang ito raw ang hindi makakalimutan ng tatay niya. Papauwi na noon ang tatay ni Ephraim nang parahin daw ito ng isang construction worker. Mukha raw nagmamadali yung lalaki kaya hindi na natanggihan ng tatay niya. Malapit lang naman daw ang pupuntahan. Wala pa raw 100 piso ang pamasahe. Habang nagmamaneho ay panay daw ang sulyap ng tatay ni Ephraim sa rearview mirror. Nagtataka daw kasi ito kung bakit parang balot na balot ng alikabok at simento yung damit at katawan ng lalaki. Nag-aalala pa nga raw yung tatay niya na baka kumapit ang dumi sa seat cover ng sasakyan. Nang huminto yung taxi sa dating Manila Film Center, ay nag-abot daw ng bayad yung lalaki. Hindi na raw nito kinuha yung sukli na 20 pesos. Kinatid daw ng tingin ng tatay ni Ephraim yung lalaki. Papunta daw kasi ito sa madilim na bahagi ng gusali. Binuksan pa raw ng tatay ni Ephraim yung bintana ng taxi at sumigaw pa na yung sukli mo, Brad. Hindi sumagot yung lalaki. Kaya nag-assume yung tatay niya na hindi nito narinig ang sigaw niya. Kaya naman pinaandar ng tatay ni Ephraim yung taxi para sundan yung lalaki. Pagkatapat niya ng ilaw ng sasakyan sa likod ng lalaki, ay napamulagat daw ang mata ng tatay ni Ephraim. May matatabang kable ng bakal kasi na nakatarak sa nagdurugong likod ng lalaki. Mabagal daw na naglalakad yung lalaki. Kahit gusto nang paandarin ng tatay ni Ephraim yung taxi, ay hindi raw nito magawa dahil naninigas na ang katawan sa takot. Ilang saglit pa ay nasaksihan daw ng tatay niya kung paano nalusaw ang katawan ng lalaki. Naging pulbos daw ito ng simento at kalawang, inilipad ng hangin na parang mga alikabok. Pagkatapos daw yung masaksihan ng tatay ni Ephraim, ay sakalang daw nito napaandar ang taxi. Tinignan niya yung bayad na 100 piso ng construction worker na naisakay. May tipak ng simentong nakakapit sa perang papel. Tinanggal daw ng tatay niya yung simento. Ininagay sa bulsa yung 100. Bago daw ito umuwi, ay dumaan muna sa convenience store para bumili ng pasalubong. Ibinaya daw nito yung 100 piso sa takot na baka sundan siya ng multo ng construction worker. Kumusta mga kapasta? Ako po si Kayo ng Scream PH, ang inyong narrator para sa episode na to. Iniimbitahan ko po kayo na bumisita rin sa channel ng Scream PH. Maraming salamat po.